Um, Good afternoon. Yes, sir. What can I do for you? Ako nga pala si Mr. Juan. Yung nakatira sa Unit 2207. 2207? Kasamahan po ni, Basura. Oh, yeah. Napunta nga ako dito kasi meron akong mga i-complain sana. Kasi yung room ninyo, ewan ko na lang kung kung gusto ko pang tumira doon. Kasi ang dami-dami mga nangyayari doon sa room na yon. Unang-una, sira yung CR. Naglilik yung tubig sa CR. Kagaya nung mag-leak ang baho mo, kaya iniwan ka niya. Pangalawa, sira yung doorknob. Gaya ng pasira ninyong relasyon, kaya huwag ka nang umasa na mamahalin ka pa niya. Pangatlo, masyado pong malamig yung aircon. Kahit yung pinakamataas na, masyado pa rin malamig. Singlamig ng relasyon ninyong dalawa, kaya huwag ka nang umasa pa na mamahalin ka niya habang buhay. Pang-apat, miss, ang iingay ng mga kapitbahay. Sobra. Sing-ingay ng mga kapitbahay ninyo na wala nang ibang ginawa kundi magkismisan at pagkismisan ng mga buhay ng may buhay. At ito, miss, ang pinakamatindi, napakalabo ang reception ng mga TV. Dala-dalawa ang TV doon pero napakalabo ang reception. Kagaya ninyong dalawa, ang labo ninyong kausap, ang labo ng relasyon ninyo. Umaasa pang isa't isa na magiging kayo. Pinagsasabi nyo, sir? Ay nako, kung ako sa inyo, sir, gumawa kayo ng complaint letter. It's a business correspondence yan. Tapos, isend nyo na lang dun sa may-ari. Saka isa pa, hindi naman ito yung sa may condo Sa SSS po ito, sir. Gusto niyo pong mag-loan? This is Maestro Calbong.